Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin nga sangapada pabagayam. Manibo dito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkahim nyo ni Manong yu Nemi Ruiz, kumabkablawak itinimbag nga bigat, naimbag nga aldaw, naimbag nga oras kada kaya aming nga sangapada. Papagayam mi, panaanan nyo ti pagkasalitaan ni Marie, nga napauluan iti balitok, wenno gambang. Ano iti balitok? Anat obisit ti balitok, gambang. Balitok uno gambang, papagaan. Ano ba kinaigan ti pagkasaritaan ni Marie, iti balitok uno gambang? Padaanan nyo, papagayam. Sagudahin nga rin ti surat, papagayam. Ti pagkasaritaan ni pagayam ti nga Marie, nga pinauluan na iti balitok uno gambang. Dear Manong Nemi, Rabii Manong Nemi ti Sabado, adak manen dito'y balay, dati kabigatan na kat day off ko. Ako babrakas may sa nga sales lady Manong Nemi, iti may sa nga department store, iti mall. Stay ina. Lunes, aging gana iti Sabado. Agawidak ti malem ti Sabado, ket umianak dito iti rabi ti Sabado, ken rabi ti Domingo Manong. Namnamag nga adamanen umay mangpasyar kanya kadagiti karoba wano saan kadagiti kabangibang mi nga barangay mangpasyar kanya kadagiti agpasyar babbaro Manong Nemi. No jak mariro Manong Nemi ket no umay da amin mabuyatan ak unay. Gabata bumayagmet iti 15 to 30 minutes ang magkasasalita ti muna no sinuman ti umuna kadakwada. Awamat ti pagharik na kiti ayat kadagitoy Manong Nemi nga garaarim kanya. Ngem ket di Manong Nemi iti umay agar-arim kanyak nga mangpaspasyar kanyak iti department store nga pagtrabaho kadisot pagharik na ti ayat. Manong. Di pay ngamin imay dito balay. Isu da ito Manong Nemi ni Kevin. Ninanang Manong Nemi itagilokat itiri daw kadagiti agtugtog. Iti muna kadakwada Manong Nemi ni Berting. Ni Berting Manong Nemi kitisut madlaw ko nga kayat ni Nanang. Kabota kadakwada nga agar-arim kanyak ditoy no may dagpasyaren
Isulaeng ti saan nga agat sigarilyo. Isulaeng ti saan nga agat arak. Isulaeng no kamanong name iti saan nga galgalgal iti chewing gum. Nembag nga grabe yun, na. Ay, Berting, si ka man tinakauna. Alas, sumbre ka. Mari, ni Berting tinakauna katakwada. Sabi ko man, tawan tunti sumarunang. Nembag nga, Rabi, Mari, tugo ka. Ay, hapo, agang segman ng tarubayan. Sasapo. Pagit ngamin. Dulat na rin kita, umay pumasyaga-sawa ka nga, minay balasan ko, tapos sa andak ang tungo may paspasyaren. No, kahit naklaki din ni Marina nang asawa ko nang nag-asawa to, no, talagang kahit kung ito nag-asawa. Pinanawa na kami ni Nanang manong name ka dito nga pinalo up ni Berting di pa nagayat na kanya. Berting, I'm sorry nga. Kasla, kahit ko makalong out bihag. Initakin mo sa akin. May pahay mo ka din. Di kalikagong ko. Kalikagong ko nga, no, agasawa to kata ada nakasaganan nga balay, anapintas, kompleto iti alikamen. Di ba nga panao? No mag-iasawa to kat nakananama nga mangipaay kanyak iti nanamay napintas sa bihag. Sana kagtalinaed nga nakurapay. Imagine, sales lady ak lang. Meaning, saan ka nag-graduate iti college, high school graduate ak lang. Kanura si ka. Kahit talugam nga kakapsat, balo ni Nanang. Kahit ko kung mga no-gasawa to, matulungak da susan ka ni John nga kakapsat ko para ti panagbasa da. Taore no saan ka nag-graduar, no isudan to't mapag-graduar ko. Naragsakak tulaw na yan. Amo kasama mo maipahay di bagbagak. Di ba? Kabutam, nagagat ka agpaiso. Ang mga dapat pagpatinggaan na ti, panagbulam, panagtarakan mo. Ken, nudadumag, agpaspasada ka tricycle, di ba? When, masikasok laki di tarakan ko. Dagiti mulak. Pasaray, mapangkualan ti tricycle daan di. Kat mapanagpasada. Damat ka din sa kabasit ng ornong ko. Yung saan nga umanay para iti balay. Saan nga umanay para iti kompletong alikamen. Eh, mabalimat nga maininutan. Di kahit ko kumaagit insigida. Awan sa bali nga mabaling kong ikari marino sa ngati. Napudno, nadarisay. Aba nang kahit kuhin ka. Ken, tiyak tultuloy nga, gagad ken singpet ko. Amo, masigurado ka kanta kami aming agar-arim kang ka dito. Siyak ti kasi singpetan, di ba? Saan nga gabot, siyak ti baga? Aman, sikat kasi singpetan. Hanggang agat sigarilyo, hanggang agat arat. Ngayon, ang agar-arim kanyak sa Diyo, pagtrabahuan. Kinapot no na yung regaluan na kiti brand new nga cellphone. Isa dito saan kong may paikin ka data? Tikas tat klase na. Una, tanangin na dito Nandiyan mariro. Imbaga na nga presyo na gata. 32,000? Presyo ti may sa abaka deta. Abay ada bakam nga presyo ti 32. Siguro tawaran na mga tayo may sa abaka pabaling ko ipataray ti 35 bunong 40.
Ngayon pataraganda matkain ka. Pataraganda. Gano da ganansya kami nga 20,000 at dapat 10,000 ko na may nakin ko ti ornong. Ngayon saan ko pala lakla ko? Padaklag pa eh. Sa akong tulala ko nagbaluro ti 75 kada 80,000. Mano ba ka matarakin mo? Adamat 5? Adomit kayam? Wen, gadumala ko amin gijay di siguro makagulpeak matibingay ko. Tabarabari no makagatak tungat tibukod ko baka tapno. Takdakil ti ganansya. Malaksit iti baka, dapat kalding mo. Sumag manula kalding, nagririt kami tarakan ti kalding eh. Nagaroon ako sa tuwing umay tutudo. Native nga manok. Pasaray, umayag dito na kung ore awang ka. O damagam kininanang mo kit mang tedak ti itlog ti native nga manok. So, nang dadak pa iti manok, hindi kalman. Mamani siguro partyan na ito no bigat. Tap no maramanam. Magyamanak. Itlog, native nga manok, napay. Pasaray mang dadak tinatang. Napiyala nga saan nga yusong ang katangan pa ninanang mo. Thank you. Basta istoryahan mo tinanang na ko. Thank you. Sunod lang ta. Diya kaya. Itid siguro diya agar-aram kang kasadyay mall. Basta na ipakada na ka diya amok. Kad mapanggamag dinner. Mapanggamangan iti nang ina restaurant. Sa gwapo. Di kotse. Kevin tinagan na. Isugat iti kayat mo. Siyempre, nabaknang da. Inaklon mo ko din. Mahampay. Ipatpatig mo ka din ni Kevin. No, gaya tak, isut kayat ko. Kasken ko na. Sorry, Bertie nga naprangkaak. Ibagbagak laking katipod no. May bagak kang gada ito, no, saan ka mang namnama? Meaning, saan ka nagbambanog ng umay? Ibawing mo laing ti sa bali ka babahay ti panagayat mo. Kadagyang manak kadag ito iya. Itid mo, kadananang. Native nga manok, kada itlog ti native nga manok, agraman tinatnateng. Salamat. Jack to kayat nga ibawing ti panagayat ko ti sa bali. Sigisikan to lang. At daking ka, ha? Hanggang dinakpapabasulan, no? Sakto la siguro sumaldengin to, no? At nasawam. Okay? Mabali siguro nga next year o the other year. Mabali siguro makiasahaw akton. Isarding muntumuten. Di bang namnama ka niya. Sana karoon ta ng bibayag. Kadadan sa sumarasaro, no? Di ako nga tumawat. Apay, mate. Baka uburan ta ka. Baka uburan ta kayo. Hindi mo awatan na sumarasaro nga pasyarkin ka. Asik tumanin nga. Agang angot. Hindi ka sigarilyo ka. Agat arak. Hindi agkaswa ka. Ano? Face mask ka. Apay ko mag-face mask. Amat pa nga uso itati COVID. Kadi, gano'n, face mask ka. Tapos sa mong nga maangot, digiti agat arak kadagat sigarilyo. Kadagit sumarasaruro nga mang pasyarken ka. Ngem awan manong nemi iti nang saruno nga nagtugtog. Mayatmit ko na ka. Siguro. Handa pa nga nalpas nga nagiinom. Isong santo pa nga umay. Ngimawon ti awat. Basta galas 9 ton, kaya agawatan ti bisita. Sumrek ako man iti siled ko, manong nemi. Tanabay itayang nga simrek, da John kani Susan, iti siled da. Kalpasagan kapag ripaso da, karig iti tao matbasa da ito ng bigat manong, ta Domingo. Ini ta, aga po ni nanang iti kusina, inasidgan na, mabit man laeng mari. Nang,
Nagtugaw ka. Ada taman tagsarita. Urita abo matsuro na ang pasyarakan ka. Nangig ko na di imbagam kiniperting. Ano pala sa pulam kiniperting? Kasi kami talat nagkuna nga. Isot kasasingpatan kan kagagatan kadakwada. Nang nangigumat siguro timbagakan ka nga at agar-arim kanya nga Kevin tinagan na. Nga ni, dito cellphone ko nakakingina. Indragalo na kanya. Sa pasari mapang mag-dinner. So baka sumarano, irgalaw na tumanan ti alahas. Ano ti klase mga babae? Materialistic? Nang, saan ka di nga takaymat lang tinagkuna, nga no, agasawa akto kat usarak ti utak ko sa nga ti puso? Anak, amang mong kadi, dati bagbaga mong Kevin? Amang mo, di adal, mga opisina, malaksid kreta, businessman, businesswoman, ti naganak yung kuhana. Nabnapag nga ti walaydan? Sampay. Abad di na ka umay pasyarin dito eh. Tapos na makita ko mamit. Isumat ti bagbaga. Ang dito latang ko na namit lata. Anak sang ka kuma. Ngagbalin nga. Rupay at pirak. Inaanang mait. Ano nga rupat pirak na bagbagayo? Baka makikita mo isuna nga mangiiruan kada kita rinibribo kawarta na. Gagangil lang nga medyo makita ano agbayad ko man kat kaudan at wallet na. Siyempre, pasari, patanak pa ya. Nang narigat ti biyag tayo. Awan ti katulungan nyo. Gabot tabalo kayo nga eh. Kat nung kaspagaliganta ni Kevin ti maasawak. Di matulungan kayo para kada John kinisusan. Para kada gadi kakapsat ko. Anak, saan ka kumanga? Di kahit ko sawan, agayat ka, nga saan nga gaputa da, kwartana, saan nga gaputa, nabaknang. Taayatan kat kas ka ni Berting. Balo kayo. No kayo ni Berting, di na kayo. Ano ko lang? Katuan. No kayo ni Berting, ba ito ibagak to kini Berting? Saan nga siya termong kunak? Ninanang termong kunak. Matong pa ka kahit mo. Lang. Kahit na kumangarot kayo bagbakitan akon. Sikat kayat na. Nang, da kayo mang palatikas to. Ano nga ta kayong pampalatikas to? Di kita sabsabalit nga ina, nga ama. Siyempre, di kaya da mga asawa ta sa anak da akit na baknang. Di ba? Saan nakakaskadakwada anak? Amok una ni Vertin. Bayan nyo, tayo mamuktukmat kata kayo ni Kevin. Iya mamuktuk kata kayo ni Kevin. Amang no, may amuyo sunat, no, may pumasya dito ta, adong grocery items na iteda. Baka ano pagbalinan na nga mini grocery ti balay tayo. Anak, tiyak kayat ti kasta. Materialistic ka. Basta, nagkontrata yun, may panggamit tayo ta. So, sarik ti pusok kan ti panunot ko nanang. So, nga pangaasi yo, di yung pakibiyangan desisyon ko. Na sumunod kahit ko kadagi di lalaki nga aram kanya. E di na minsan manunay mga kaadza kiti pagtrabahuak. Buwan. Mangrugi di manunay mga gipakni kami, tagsara kami. Tagawid kami siyempre iti house on me. Iti na dumteng ni Kevin manunay. Ay, sweetheart. Ala? Sweetheart ka nga, sweetheart. Ito na nung kami nakluanan na. Di ka di makauray? Samang ba't ka diya? Ipakada ka karagidi, ipakada ka iti boss mo. Intag dinner. Sige, ipakada naklagid di. No problem. Basta siya di bang ipakada ka. Umanugot nga manugot.
Manong Nemi na para karod nagsukatan na pagsukatan mi. Pinaglabar, manong Nemi agdigusak ko mga noong pagdigusan. Nga ta i-check-in na. Agdigusak to di hotel. Ngayon mapag i-check-in na. Apag ko mga sumuro ta. Sa akong tulay pa ay ati amin-amin ko nung kasawa kami. Ito na nga talaga ang clue na gisuna. Kaya nagkuyog kami manong Nemi, naglugan, itikotse na nakiktutak manong. Hindi makalugan na, awidan na. Uy, Kevin. Apay. Kaya ka ko mga makis. Hindi ka ba inaklon na? Sumursurot kang kanya. Agday-daytan. Ito ka ano nga, ibagam ti I love you too. Di ka di makauray? Dahil takamanin. Kang kanain ka salsal-sud mo, di ka di makauray? Kasak mo ti sungbat ko, makauray ak. E minton ka ano nga jak makauray? Nagtutur ka, Kevin. Anya pala kami sa mo kayat kanya. Kuwahe. Anya, anat problema? Agap apat ti panunod ko kenti puso. Anya? Saan da nga makapag-koopera, makapag-kooperar? Ti panunod ko, mayat. Ngayon ti puso, kasalamadi. Isong urayam ko Kevin, nga ti puso ket kanunungan na ti desisyon ti panunod ko. Naturtura ti utak mo. Isong nga ko na, nga awan to ti kumuntra. Ti kumanunong to ti puso. O sige, nakaorayak. Ken may isa, kaya nakakanuman ang muninanang ko. Nagkaman, ibaga kang pasyara nagsadya balay. Okay, yung tunday op mo. Maik to sa di balay yo. Bayso? Umaik to. Kada to yung morning nga di op mo. Alawan, damnali ka sa takit makita mo iti kinanumumi. Ang mga nagbabago yun, panagkayat mo na makita mo iti kinanumumi. Manong Nemi, inimas ko manin tinangan. Siyempre, naiimas. Sakla makaramantikas to'y no i-date nak manong Nemi ni Kevin. May ganan namat kay diti imak. Taga nga lang kibinan nak manong. Ngamti ko na nga kisin na dagiti lips ko, alakit sambot pa ilaeng nga. Nagtutur pa ilaeng suna manong. Iti pa nang ituludak kanyak manong Nemi iti panagka quarters mi na sales lady. Langlagi pa ma, itong Domingo. Alis to lang sa pulan di balay mi. O sige. Before nga tumawag before nga umayak, tumawag ako muna. Sige. Sa tanto lang na, nagkita man no, Domingo. Okay? At ang minaskin nga si Kasuke. I love you. Thank you, Kevin. Kevin. Ingat sa pag-drive. Ag-awid ka sa Jabalayo. Ang mga dapala-dagasam sa valley. Talagang gawid ako. Pati ni Cathy, manong Nemi, akadwa ka sales lady, kad umapapal kanya. Sinong bata mo? Sampay. Nagkakakat. Amo saklat arman na. Sung bata ka dagos. Apay mo ka. Kasi na, ang mga maibatak, di sayang. Nagwapo, di kotse, managregalo, di ba? So, batak nga dagos. No, iyawis na pa nag-check-in me. Go, una ka. Madamang kuman kati. Bijing ka pa'y? Haanen. Namin no makinubyo akit, siyempre. Ipay ko di bagik, tapnumarik nakti, gana sa kunada. Manumatan nga lalaki na nubyo, nga nakaraman kang ka. Taludan. Sos. Iti agdama awan. Awan itang agdama eh. Diya ka mo. Nabintasak met. Amo, tadasak tumangkid din nga sulisugan ni Kevin no may. Agawam kanya. Oh, hanggang ako na nga agaw at di mo pag-boyfriend.
Sa bagay, himsa nakakayat, siya ti kayat na, umay to'y jabala itong Domingo. Saan ko ngayon bagbaga kininanang manong naimi nga umay ni Kevin, tapno masurpresa, kunak. Di makadakas manong naimi, gabuta din na amo nga umaadda umay, diyak ba't napupuutan nga, awan ni nanang. Susan, manang, ni nanang, alas nga nagpukadakin ka? Napanyandaan ti Sedes. Tapay. Diyan man mo. Amumutin ni nanang. Numakalagip. Agpukaw. Kasla, agpaspasara kiti pagtrabahuan na. Pagpalang trabaho, adak mo. Nango manin. Sweldo manang. So nga kahit ni nanang tagtrabaho. Ano nga trabaho na nga ron? Di sombra kakatulong. Jesus. Umay ni Kevin. O matisuna. Di, tawagam ko na kumagay, maomit cellphone na gayam. Dinting ni Kevin manong naimi, kat di kakabsat ko tinakaimatang, tinakadado, nga, insang bat na, alamanang, nakarado, anak na kita, di grocery, ne, ala, Kevin, niading ko ang Susan, napintas mo na. Api nga damit na. Talagang napintas kayo. Ni June, di mo radak mi. Hi, kuya. Hi. Ala tulungan tak pasit nga rod ka na gito yun, ha. Ta isarak yun na gito yun. Apo, nagkadadungot din. Katuan. Tap no hangi supang ang gatangin niyo. Oh. Ore makabulan, saan nyo maibos? Ultimo nga asin, anda. Ultimo nga buggoong, anda. Betsin. Amin. Ken? Roy. Oy. Magnet? Wow. Longganisa pa eh. Kaya nito delatas. Corn beef, sardinas. Kaya doon pa eh. Kape, coffee mate, asukar. Ala. Kaslaman lang may nga grocery at ibala ito yun no kasta manang naggasat ka manang no nisot magbalin nga asawam ni Kuya Kevin. Iti sa pulan manong name ni Kevin ni nanang awan irang ranamat nga awan jabat ng bagang amin nga umay ka. Iti saan ka nga makapagkita? Ano nga tanong paayabak? John? Ate? Yung kaya ba ni nanang? At ayumat nga ron. No, usa rin na kotsek, tayo ba na? Kababain met, Kevin. Gabulaki ni nanang. At doon sa bali akong dao yun. Ikaragaman kami ka na gitoy. Mas dao to laki din nanang ito makita na gitoy. Kanore saan nakapay nakita. Nakal di pamatik nga. Sige, sungbata mo tagasawa kayong kuna na laki di. Okay ta, pati na nanang mo no ka na. Ada ngamin, kalugar amin nga, agar-aram kanya, isot kayat na. Anamat iitad na. Native nga manok, itlog tinative nga manok, natang. Ikumbram ka na gitoy. O nga ron. Yung na makita ni nanang na gitoy, sigurado. Ibaganan ton. Nga din ang kayat ni Berting, sikan kayat na. Manong nemiyak sa sarita kami kini Kevin iti uneg. Nakatamdag kami iti tawa manong nemi iti ta makita nga lumabas ni Berting. At sa sarunon na manong nemi nga talo nga baka. Dapat siguro nagpadigo si Jaya Karayan. Ta nagkapod Jaya Karayan nga. Nagsardang manong nemi iti malabsan na tibalay kumitkita iti yan ni. Sunda Jay. Kasi pagbarking ka Berting. Wow. Darulok magdigli baka. Tarakin na. Patarakin na kang kuwana. Guwapo mata. Guwapo ka Talaga. Baka ada karison na. Diyan man mo no. Karison to sa rin na. Haan sa. Kurong-kurong sa. Ulnas gayam. Ulnas. At pasagad ko na doon duma. So, tinakitak na bisan nga
nagluganan na, pasagad, ulnas. Kaya na da, motorsiklo ng second hand ay panang, dati kurong-kurong na. Pagbunag na nga ta, diras ka na bunagan na. Pimanawin. Siya at tap nung makita na takot sem, kan makita na ka. Imbagang matindi may pagkipkan ka. So nga ako nakengkuha nang ibawing nalayangan ti sa bali, di pa nagayat na kanyak. Gamuta siya tikayat mo. Dandanin Kevin. Ano dandanin? Dandanin agkanunungan di pusukin panunot ko. Awanton ti kumontra. Bareng. Agtutur ka lang. Nakipangal daw manunemi ni Kevin kada kami. Diyan na naman na matilutok Jabagnet manunemi ti sindami kan na dadunga pa naglutok ba tinateng Gam adada manunemi kinakayat na jabagnet nga tinag-isawsawan na manunemi kadatay masasarunong nga munamon. Opo, tiga imas dasusan kinidyon nga nangan. Kadudot na kanda. Opo, kasi kumakang kanayin manang. Bagnet, may sausaw iti paksyal nga munamon. Dahil mas ito munamon na. Ninanang, nalaing nga agpaksyal. Nadabugoong bay. Ngayon, no pag-isawsawa na kita, kaya ito paksyal. Naimas. Nalaing ninanang mo agbugoong nga nagpaksyal. Manong naimi, your oray ko ninanang barang no agawiden ko na gumanat natin ni Kevin. Tadadagtawag kang kuwana. Inakon. Di barkadak na di mawag. Danas ka nga turungan mi. Chicks ko na barkadak. Imposible. Ngawan chicks mo. Dito nga kinagwapom. Kinada kwartam. Adakot sem. Amok kayat. Nga inawin naklang kadagiti ado nga chicks mo. Agan ano sak pay agro oray kayang kangarod panang sumbat mo kanya. Kuna. Awang ka dito panang talek mo kanya. Da, angaw ko lang. Sige nga rodad inkan. Agan nanad ka. Kan thank you man na. Danong mong tulayangan kininanang mo. Tipa kamustak yung kuha na. Ano. Sayang. Muna danon ni nanang. Uwain manong naimi, idi sumangpet ni nanang kat makita natin nakaado manong naimi. Nagapon na ito, ha? Nanang mat ngamin. Abi ngamin nga inranayo tinapanyan da antisedes. Kadi may ni Kevin. Ha? Tsaka kadimot ko nakada kay di nga awisik to isuna. Kaya magam ko nga nasa nga ilim. Tay nororoy ko kuma. Ay, ano pala kayat yo? Damagam ka da dyan kani Susan. Kat gusto ko ni ragsakda. Awanin ti problema yo. Nabot na mabayag nga sa atin ito maibos na gito. Ado pa tiya sabon nga paglaba, sabon nga pagdigos, toothpaste. Ada pa alcohol, arabing alcohol. Ada pa yung tednamot kanya nga lotion, bangbanglo. Kastamat nga kadyon kini Susan. Tangarot para kanya. Para ka na kayo na kita, usarin nyo agluto. Ang napanahal ninyo ngamin, nagsapsapo lang trabaho ka na. Nabain ako ngayon ka. Saan kayo nagtrabaho? Libre mo dito ni adapay bagas. Manong kabandera, talok. Basta nagsapo lang trabaho. Why? Kaya baka ito no lawas na. Mangrugi akton. Tun lawas na, tun lunes, tun bigat. Tuwan, tun bigat. Mangrugi akton. Ano to, Brayo? Katulong. Stay in kayo? Barang nga kahit at stay out. Sige. Di ka may gawid na nang. Ubing kayo magpay. Awa nga ditiran tayo ng agasawa. Awanin. Anya nga tananang no.
agbiglang agbalit desisyon ni Berting. Imbes nga siya terban na katsika. Bastos ka. Hinaanang matanga ko lang. Ngayon na kas pagkaganda kayat na ka. Laglag na unay mitin ni Ani Berting. Mapututan ako mga rod katsanak ba't nga aganak. Ibilang na kami nga putot na na. Talay pagbagan. Basta yung tululo na ito bigat. Barbarin mo makaawit ang madlayan. May bagadang stay inak. Kita agtayo opaklat maminsan ti makabulan. Hindi ka diso. Saan ko manong naming ang kahawid ni Nanang. Iti kayat na pa nagtrabaho. Tagpay sumat manong nami. Saan mo man iti sweldo. Kita sigurado. Nga maibos mo. Digit intad ni Kevin kada kami man. Mga nusanto nga mangmangtin. Makalawas nga awan ni Nanang manong nami. Saan ta kanu akayat nga agisay out. Dimteng manong nami ni Berting itirabii ti Sabado. Awan ni Nanang mo ha. Saan isot ng ilokat tiri daw? Dati-dati nga isot ilokat no ka. Awan. Gabata si Mark ti trabaho. Nagkatulong. Di may kumangat kayat. Anang arod. Kita kasapulan man. Hamat umanay tis kwartak, tis sweldo. Nga para ka na kami. Adun sa amin ti libreng grocery items yun. Talaga. Imede din nakakutse. So na di ti Kevin? Saan nga nagranakin ni Nanang. Taya mamuk kumakin ni Nanang. Okay ni Nanang kayang kuha na. So siyempre. Siya sino kumatisan nga okay. Kada libre kam ti usarimideta ti makabulan 2 bulan. Kapag nagsanay ka, Berting. Sa mo kaya. Di kaya ni Kevin, di ba? Kayak mat siguro. Adamat ornong ko. Kinapudno na, kada ito nga lawas kat naglako ko, ti 2 nga baka. Ada na inayon man hindi ornong ko. Kapag asawa kang ka. Ada pang asawa mo kanya, patakder mo ng balay. Dagit alikawen. TV, refrigerator, ano pa eh. Ito duma pa eh. Gagangila siguro nga balay. Di ka bailak. Ti plano kat kuha. Naramid ti kawayan. Bahay kubo? Napresko. Oras ang kang agar ko. No ti pakaaramidan na, pakiparakdaran na kat aday ti sa kaanan ti turod. Ayan di ti kakaykaywan. Awangkas iti konkreto nga balay. Adda ka iti sentro. Napalawlawan ti alad, napintaan. Di agdatan iti marmol. Kasi tararapapem. Kat may pailakid din ni Kevin kanyak ti kasyahin. Intur ka nung aklo na misunak. Baka makabulan ba eh. Berting, agyaman iti panagayat mo kanyak. Ibagak manin kang ka. Sayang ti panahon mo. Ibaoy mo lang sa bali. Adumat sa bali ito nga napig minas pakit gimsiya ka. Awang ka di apulos ti mariknam nga. Patag ko. Di tapusom. Kinapudno na. Sikat kahit ti pusak. Ngayon saan nakakayat ti panunot ko. Ti ayat ka tagapoy ti puso. Nabilbilig ti utak.
Next month siguro. Kumanunong ton ti puso. Kadaklo nagton ni Kevin. Agnetak to ni tak kalabalay. Nga nakatulong na siyak ton ti agbaon. Mayaw to ang nakayat ko. Ipayaaman ni Kevin dan niya man napakaraksaka. Good luck. Sabi ko matamatong paltarapahap mo. Marie, naragsakak tumatin. Numaamo ka naragsak ka. Taragsak ko tanyaman naragsak mo. Kasta't panagayat ko hin ka. Sana kang rutan ng baybayan. O sige. Thank you, Berting ha. Tamaawatan na. Thank you. Tayo daw dawat mo nga. Sabi ko mga talaga. At nga talaga sigurado. Nagragsak tulaki din sidong ni Kevin. Manong nemi iti may kadwa agundaway inawis na ni Kevin iti balayda. Opo nga awis na nagjibalayo. Tapos manangawis ko kaya nga ba't hindi manin? Malagit mo? Dida mo? Baka nung tawa manin da papakin ni mamang mo. Baka digit katulong lang tanda. Ada, may isa nga katulong mi. Isuntalat kadwata. Ala, baka iraram nga adan tugon daway mga rakop kanyak. Ina pala kami sa pulang kanyak, sweetheart. Di ka pa ikadi kumanunong tapusom kanyak. Nandanin. O, neta mo, baka ito na datan jabalay. Kumanunong ton. Baka awisan kan doon silad ko. Kita, ha? Diyak kayo tikas na kayo, Bin. Wari akluan ng gantuas pagarigan. Diyak kayo tikas na. Sa akong tuloy pa ito amin ko nung makapagkasarta. Hindi na, akluanan na. Will you marry me? Ako nakadagos. Takit ko talagang nag-asawa. Kahit ka nasawaan. Manong nemi, diyak ka mo no apay nga kaslag nervyos sa kabayatan nga turong kami ni Tibalayda. Diyos ko, ang mga matnagbalay ni Kevin, nga mang sulisog kanyak, kahit masulisog akto. Ang mga numay payo ko di amin ko, masang kambay makina ang nagkasar. Ang mga no tilayang kinababaik, tikalkalikaguman na. Ang mga no inton mauman kat matugtalak nga sa alag ay masisyak ti babae ti bihag na. Kinan ko nak itinahakam ko manong may banag na nakadlawan na. Ay nanaribiyos ka? Check man amo na apay. Siguro excited ka lang noon yan tot mapasamak ka data. Ito nawisan ka iti salid ko. Basta dyak kayo. Maaluko ka. Apik iti nga saan. At sagot ko kin ka. Ano di sagot mo kanya? At ipakita kin ka. Ano di ipakita mo kanya? Makita mo to lang iti unang tisilad ko. Ha? Isa dito nga ipakita? Buwan. Kevin, no? Baka mo data mabagbagam di pakita mo. Baka aktil mong kanto na makakita iti dya. Basta dyan kaya. Manong nemi, di adda kami na itibalayda, nakadisag kami nakalokat di main gate, no main door, manong nemi. Kami, sumat ka. Oh, saan ako nga akagbayan na kasta. Sibungot ka nito ibalay, di may kadugong daway, girlfriend kan. Gura ka. Gura mabitlang ha. Nakalaki tayo noon nakasaganan dito katulong no, nakaluton. Baga kang kuha natin no, natutun na. Mabitlang ha, bilad home, dito mo. Nabatak na road manong na di pa nakasalas ti balay, kat nakapimpindas nga talaga. Nagpindas ti balay da. Kumayat, dagiti picture, kada dekorasyon, kortina. E di mangig ko anong name di bugkaw.
ni Kevin. Nakastuti ko na. Diyak kalimot ko na kang kaitay. Ngagluto ka? Abi ka ka pa nakaluto? Diyos ko, ung-ungtan na, diyak katulong. Iba ka kang katang na bisita. Han? Saan ko matamangag manong name ititimag ti katulong? Mabalin siguro nakapsot ititimag na. Mandigayam ti pagbagim. Di mo may magatapi nag-aawid kan na nangarak sa mali katulong. Pubisit. Basta di pa ilang nga saan ka kumakayat. Nga maawamad lang kaming paod ka katulong. Diyak ka lamang di ka lamang kasarak namin kada kita talaga ka nagagat kan napudno. Nagugut. Pasensya ka na. Ala, api kasi pa nagsasaam di katulong yun. Siya sino kumata sa nga gungat kasi hanggang nagtungpal. Madbanit magbagi na. Alam mo kan? Datatagluton. O na si ka, na yung mas tilutong kahit magusta ko na eh. Sige. Umaydan di kusina. Intan di kusina. Sa tanto numalpas na nga mangan, pakitaktokin ka ti silad ko. Ha? Manong nemi, bakit madgayan ti katulong ta? Kas makita, bakit tilangana nakatalikod? Nadububrana. Ay, bakit lusing? Lusing? Timalyaw. Ninanang. Isot katulong yo? Iso, makabulan to. Dadanig pakit ikatanan. No, apakit ngamin ang kinayat da papakin ni mama. Apay? Amamom? Mo kunay. Iso ni nanang ko. Nanang mo? Mari anak, irang paskulangin ti makabulan. Sakto, siya ako na mismo tagikat. Nanang nung gayam, apit di mo yung baga nga nanang mo iso na. Mo ko mga rodmat nga iso. Nga nagpakada nga sumrag nga trabaho kakatulong. Di namat imbaga nga dito gayan ti mayan na. Iso na nang rekomendar ka da kayo din ang tumayan nyo. Niantim nga sa hedes. Agam amuda iti ina ni Kevin. Sugayam ti ko ng mga Kevin. Ti amukat ka nagnagan na. Mari, diyak madamong isot nanang mo eh. Kat, nanaramid mo kayong kuha na? Okay lang kanya anak. Naanusak. Orita, makabulan. Ito no, halawas na dakton sa diabalay. Yung ora karot makabulan. Yung bagayo tayo nga ba't bagbagiyo? Kayak. Nang, hanyong nga itirpos pati makabulan. Agawid tan. Mari. Lading iti Kevin. Nagbaliwan ti panunot ko. Nangaruna ti pusok. Nang inkerupat na kitarawatin nyo. Kasanon Jesweldo. Ano naman Jesweldo? Babaan yun. Agawid tayo. Mari, mabiglang. Mari, nanalusing, sorry. Noan niya man dagiti madingin pagpakita kang ka sipo di adakan to. Pakawanin na. Diyak man among nga si kangamin, inati babae nga patpatag ko. Urisaan ko mga siyak ti inana. Awan respeto hom. Nakalalas ti ugalim paro. Ala, ora ket basit naglaga na ti alaek. Sige, ora ay naglayang anak nagawid tan. Nangarat kila kami manong name ti tricycle nga nagluganan minum ang payadayo. Wakin. Idiada kami ti lugan manong name
Jak baka timtimik. Dito gan tinagparik na kanyak kunak. Nanang, baglaki din. Tanya. Kaslakay ko idan nga. Aklunin ni Kevin. Nga baka no, hanggas dyan tinapasamak. Baka no, naisuro ta kiti silid na kat. Nga lang, da kayo tinakaisalakan kanya. Sana siya tinakaisalakan kanya. Ni Apo Diyos. Kung kunakla itay, nga, diyak among iso ti Kevin nga bagbagam. Among? Ha? Among? Inapod nun ha. Talaga ngayong kagarak tagsapol, pagtrabaho nga kahit ko ti sumrek nakatulong daw. Tap no maamuak, noan niya talaga ti ugali da. Kasta ka di ti kahit mong agbaling asawam. Kasya ka di? Diya ka mga kasya eh. Dahil tangarod kahit. Nakasaysayaad kang ka, managregalo. Aramidan na ti amin, maloko na lang tiriknam. Ngam takal ti pamati ka na. Tilain kinababayim di kun-kunudan na. Tatidad na ni makabulan nga panagyan ko ito yanda. Samad lakas kasi kakit, titaw-tawagan na. Samad lakas sikat idedik na. Kasta ka di ti klase ti lalaki, kaya't mo agbalin nga ama di gitanak mo. Agbalin nga padre di pamilya. Kasta ka di ti kunam nga os-osarem ti panunot mo. Ang imbaglaki din nanang tawag-tawagan nak manong nemi ikaibin ng saan kon nasungsung-batan. Nakadado manong nemi nga message na ng saan kong upuin. Nga maday na open ko message na manong nemi nakiktuta kidi bagana. Isublik ka no ti cellphone nga gidatang na ng regalo na kanya. Di mo alain. Tinex baka. May munto alain sa jay. Pagtrabaho. Kinunak manong naming message. Ito lang napasubli na pwede kiti sami pa ng usar manong naming nagastar ng grocery items. Okay? No, may naalain di isubli mi. Di kiti no usar mi na kita. Amin may isubli na. Manong nami na amon da June kini Susan tinapasamak. Nang, apay nagkuya kayo? Anak ko, amumuuna ni Kevin. Gabata nagbali nakakatulong dati tanda ni makabulan. Amamuk ti kinatao da. Awan respeto dati patad nga tao. Kaya ito ka di, nga kasday, idagbalin nga asawa ni manang yo. Ada posibilidad na ang kasday uganin na, kapto tabapak ng dangay. Nasiyat lang, matatartrigagayin na. Imbaga, tasaan nga basta, imanugot ni manang yo. Tamang ang kidin makakapsat kayo kung hindi ka nakabalasang. Alam niya, nanang sa nga tamad, nanang nga saan? No saan ka lang naanad agad amangan no kas jay, di ba masama? Di hangar nga ni Kuya Kevin and manang. Ni Berting, awanin sa pulin nyo pa kay ni Berting. Nagagad, adumat ornong nakit. Kasi na lang tasaang kas iti arapaap, ni manang yu arapaap na. Simple lang. Itapay. Nga ni Manong Berting nakita. Nga sa baling nga napinasyar. Ano ha? Talay bagbagam dyan. Kaano? Hindi namin sa nakalman. Napinasyar trabi, haanal daw.
Sino? Ni Manang Danganan? Ni Manang Rita? Sino nga Rita? Basta. Lakit no talagang hang isuda, di manang niyo kini berding katuloy kita o marami anak ko. Isong amom to naman minsan si Kamari. Saan ka nga pasisirap iti kwarta? Ha? Saan ka nga baling nga material stake? O saan ang tapusom? Pagganda namin tapanunot mo. Ayatem, lalaki nga mangipatagkan ka. Mangdungukin ka. Sana kas ka ni Kevin. Nga awan ti respeto na ti pada ng tao. Talabagim, talaga na pintas mo. Ti amin-amin mo lang ti kalkalikaguman na. Manong nemi makalawas nga nag-excusak na sa anak ang makastrip ko na. Impambar ko lang, manong nemi masakita. So nagtali na edak dito balay, manong nemi. Hindi maamuan ni Bertie nga daak manong. Imay. Hi, Marie. Ay, Berting. Abay, masakit ka kanon. Sumahan ka na ba? Nagubra. Naging sasakitak lang. Masadutak eh. Kahit ko lang nagbakasyon na paon. Di, awan, sakit mo nga rod. Awan, mabaling nga awisan ka. Sa dino. Diyan balay ko na kumangin. Adahin patagdur ko nga kalapaw. Ito sa kaanan ti turod. Sa kaanan ti turod. Ito yan dagiti pastor ko. Anat kunti sa diyay. Yan tangi omot ubram di omegagpasyal sa diyay. Sige. Alam ta mga ladot sa diyay. Ha? Teksak ni ading ko ta. Umuno na, tapno agistimar sa jacket nagluto. Sige. Maurayan ka? Ano kayat mo? Maalakat pagsukat ang dagdigos kanto. Digos, iti waig. Adawon ba waig sa jacket? Sikamat ngamin, hanggang mo doon ang kapaspasyar eh. No, saan nga awang ka dito yung balayo? Ada ka dyan mall. Mall, balayo, mall. Di ka ba't kami nagpaspasya dito yung lugar tayo? Naroon na, di mo among tanliyawan na iti. Kataltalunang bengkang kansadyay, waig. Amang Ngam na bayagan? Ubingak pala iti. Sige nga, oray ka. Oray na ka rin. Nagadugaya man tinagbalbaliwan manong nemi ti daya nga paset ti lugar mi. Nabag nagpasong jak yung may dito ya. Isa akin mulak ka na kita? Mulak. Wow. Dandun yung ma-harvest na. Next week siguro, rugi akong nag-harvest. Sino naman naglaklako nga nun? Ninanang mo? Umadang ang katen. Umay dumanon di kiti komersyante. Tiagburas tubulong dananang kini kapsat ko. No, malako di kita. Di ado. Adan tumanan may inayon di mula. Ay, urnong ko. Pasensya ka na. Kurong-kurong tibagluganan ta. Okay lang. Okay mo. Sabot nga agdatlati. Nabintaan mo. Dita, ada pagtugaw dita. Yaw, ukradam na lang tatugaw. Oh, okay. Sorry kurong-kurong na mabalik ko nga pangiluganan kang ka. Saan nga kutse? Ano bang aran tirik nak manong nimi nakalang ti angin taltalon. Wain manong nimi. Timat kami lang abaglat tanong ko ha. Iti aircon nga da iti mall. Kanti angin nga masabat no kasta nga agtaray ti tricycle paglugan. Ideje ti kubo ako na kalapaw. Inapintas mo. Inapintas ka talaga. As la rest house. Dakdakil tong imdeta iti patakder ko nga balay.
balayo. Balayo ti agbaling nga asawa ni Rita. Sino nga Rita? Pinasyar mo ka na ni Rita. Kung ano niadin ko nga dyan. Yawa naman mo ka Rita. Ada ka na minsan nang pinasyar mo. Baka ada na panak nga nang-deliver ang karagit order da. So nga nakita nak ni John nga pimasyar. Anak nag-deliver. Uy, nagdatakal lagi siya nga baka. Ganda ti pastor ko. Taragan ko amin na kita. Patarakan da. Kagudwana, bukod ko nga baka. Diyan matayan, digri kalding, oh. Mga gawat na. Napipigsamat na motor ng tiyan na. Uy, diba, nailit idi nga waig da ito'y? Pinalawak. Pinabuldoser ko. Imadalam, limawa. Makita mo dagid jay? Piskarya. Oo, parang ganun. Ada paltat, ada tilapia. Tarakan ko. Dandari ba na nag-harvest? Nagdamak ng kamagayam. Nangabak ng amat kurong-kurong latlogan ko. O nangam na magatang amin di kita. Dibak nang ka. Bakbak nang ni Kevin. Di ba yung kami di? Nakarito ko mga bulan kat aklo na mo ni Sona. Di akong kaya na Kevin. Tapay. Tamang nasalutsutan mo hapay. Tadi mo ka di kayat. Nga oray takataklunan kan. Mari. Sangang ka po tanamuak nga bakam. Nga bak ng kamagayam. Nagbaling nga kwarta rita. Baka. Ngayon saan nakawat na si kalipat-patik ko. Nangig mo na di ko nakin kay di. Hindi na magam no. Awala pulos ti mariknak nga ayat. Kayang ka. Yung baga kayang ka nga ti pusok si kati kayat na. Yung ti otak ko kat kumuntura. Tani kayo ti pagbagana. Ngim. Naming pinsanan nga awan. Tiyanyaman nga mariknak kini Kevin. Gabutan ng ruktalak nga kinatao na. Ti magarab ko kat balito kisuna. Ngimi sumadgayam ti kambang. Si kamat gayang ti addaan ti nang balitukan nga puso. Berting sabi kumata sampay nga naladaw. Baka no inday ibawing mo ti sa bali. Tapusong. Diya karikon ko na. Nga sakon tularami din siguro ti mga ibawing ti pusok ti sa bali. No saan ka nga nawaya? Amok matkit. Tinapasamak. Ha? Inistorya na nanang mo. Tagyaman ka kinanang mo, tinarami na tikas jay, tap na mamamu na ti pamilya, pa kay kamangam ko ma. Amumot gaya mo. Isong inawis ka nito eh. Taka, kahit ko mismo, ngay pakita kang katisap sa pulim nga balitok. Tuy pusok, ti balitok, nga gayayat kang ka. Berting, siya ko na mismo manong namitin marakop. Baka dagbagam Masyak pendi mo na imarakop kang ka, baka ibagbagam nga. Ikatamtan yaman nga po, negatibo, at ati panunod kitrik nang. Mariknak, ti arakop mo. Nga danay budi nga yan. Agasmet iti panang balas ko iti dayat ang arakop. I love you, Marie. I love you too, Berting. Iti mo na agundaway manong naming nga naglanang dagadi bibig mika ni Berting. Ti bibig manong naming isagsaganak kumaidi kini Kevin. Imbaglakid din. Ta imalat na igaman ni Kevin kanya. Imbaglakid din manong
imbaglakid din. Nakaragsak kami nga ron, iti nga aldaw, anong naimi. Kahit ini, tamangal daw kami, kadwa mi ti kabsat na. Nakaimimas. Nakamaymayat. Kahit ko dito Mabalin tamat arugyan ta karapahap. Ano kami ti plano? Kasi di bagbagaking ka. Kahit ko nga dito iti pakiparakdaran ti balay ta. Nung nga konkreto. Marami di kawayan. Kanda nung pa nga kayo. Nga mabaling ang pakiranudan. Ado na kita nagimulak dito nga Gemelina. Idiyabagan na bakras ti Torod. Tibangan ti Torod. Mabanda to sa jay. Ado mulang ang Gemelina dito. Mabalindang mapukan. Naisunto ti daddo nga pangaramatan tang materyales para iti parakder ti nga balay. Amon ti Gemelina kita napudaw, mawalim pa yung armida ng furnitures, tugaw, katre, aparador, cabinet, santo mabarnisan. Kasla, maarapahap kon, nung mampesa nga konkreto nga balay, ngem nalalagda ka kayo, nabibintas. O rin nalagda konkreto, marmol, titatar, ti may nga balay, kanda dumapay, nga napapating alikamin. Tinapatig sa jacket, no asino dagitag na ed. No pinatagda, no naragsak da, natalina itirig na, kan panunot da. O rin simple lang nga pagyanan. Depende ka dagitag yan. At dagayan kayong kasasapsapulik ka balitok, Berting. Imbaglagi din ta sa anak na nailiwan. Imbaglagi din. Uwan, nakayim imbaga talaga niya, Diyos. Tatalagang nasikakin siya today, kari. At plano tayo tan. Kalpasan na. Ito ding tan. No kaanon to ti aldaw, ti pa nagkalaysada. Kasta unay manong name itiragsak ni nanang, kasta matangga na susan kanityo na kabsat ko, hindi mamandangan tan nakinawatan mi kiniperting. Nangaro na lagaro din manong name, di ipasyar ko, dananang kinisusan June, iti ayan, iti balitok. Pan nakabalitok manong name, nga kukwa ni Berting. Nalimad ba't gayam nga damabalin ni Kuya Berting kanya? Pasimple-simple lagayam nga nagkakag... Saan tayong imay ito? Saan tayo makita na kita? Nga, saan ikuana? Nga maharvest na kita, magatang na kita, may lako na kita, adulakid di manang. Uy, bunga tigagat na. Ay, nga, wala kasawa kitong kini Kuya Berting. Di pa nagbasa mi ha. Uy, kasaritak tong naimbag. Nunas kang umay kam tumulong dito Tapno may karo, may tulong yung kada kami. Di okay. Kaya nori si ka anak. No kahit na nga ito pagbasahin ti asawa, agbaling nga asawa. Mabaling mo. Dependen doon nang. No tulungak latay sunan, di tulungak latan. Basta tinaskan katang. Matulungak di kabsat ko nanang. Tapno makapagretwardang. Kinuwarita kayo nang, abay mga pag-epil, agsapol-sapol, ti pagkartatulungan nyo. Maban nyo nagtrabaho dito Okay na. Nabanak lang nagkatulong hindi, tapno maamok, ti kita sa sinunod, ta Kevin mo. Ano ni nanak, palagay naman ni Kevin. Napaspas manong name nga na isagana ti amin aging gadimtengan detang aldaw. Ngayon bilang ko may sakadagit kararagsakan nga aldaw ti biyag ko. Ti biyag mi kiniperting. Idakalay sa kamin manong name iti simbahan.
Kanidi maangayan ti padaya manunemi ket gaputa adot taraken na nga baka. Kang runan na unay manunemi nga nasidaket alitson baka. Kaya dumapay pa nakaluto ti karne ti baka. Nagitalames manunemi nga tilapia ken paltat. Ken nateng manunemi. Samad lat tamubuka o ti pansit. Ken dumapay. Manok, tinula, kada prenito. Ano na ganito din maray manunemi ket kunada kanyak. Kung nakalalo sa mo kayat idiniberting. Among adot mangunuray kang kuha nga mga mapanarmang. Ngayon sa kamid lang sa kayat na. Agam no takay di kini kay bin nag-asawa. Ang mga nasyak pinasyar ni Berting kaya apo siyak kumaitan ti. Ag namay kaya nagtagi ko kada gitoy. Da kami tinay kay ni Berting. Kumadre ko na. Kasi kandot may sa kadagit alak nga mga anak ti bunyag. Idagbaling anak mi. Dada ka din napasama ka na kayo. Kanito pa lang umay nga rabi Virgin ka pa lang. Kaya tuwin, napanakgalang launay. Mga baga iti asawa. Ngawan ti sa bali. Nasaan ni Sisuna. Already kiti lips ko. Kaya imuna, nakauna. Ngayon tutag na na yun. Imak madlaeng ka, tinaiganan ni Kevin. Oh? Nagmaris rusas nga rod manong naimi di muna kahit nakisimar sa ruro nga rabi iti biyag mi, iti panagdan na, iti panag-asawa min ka ni Berting. Nadan kami manong naimi, insangkot ni Apo Diyos kada kami ti talo nga anak. Napaggraduar mi manong naimi da Susan kini June, kahit ni Nanang tumutulong dito ayan, dagiti pamataudan ti kwarta. Piskarya iti ayan dagiti baka ken kalding manong nemi timultulong ni Nanang sweldo mo ket gabutad dan trabaho manong nemi da Susan kini June ni matlalan nanangan iti gindag iti balay mi pasarami nagbakasyon dagiti dua akangapsat ko ket ni Susan manong nemi iti adamat ang boyfriend na ket sisut si marunong nga nag-asawa. At ang duwa nga anak ni Susan, idagasawa mo tan ni June, manunemi. Ni June, tidabati, ti sidong ni Nanang. Nga ti apuko na kay ni June, manunemi, ti kang runaan, ay aywanan na, pasarimat sarong karan na kami. Kat kailiw na matdagiti apuko mi, abon apuko mi. Apuko na, kada kami kay ni Berting. Asamat yan iti apuko na kay ni Susan, ganti asawa. Manunemi, timteng laheng, iti kisang iti taraknen sawak nga baka iti napasamak iti napigsa nga bagyo adot na tadayli di nga mula mi manunemi kastamatan nakalusot nga taraken mi nga paltat ken tilapia ngayon mapaspasubli mi metlang manin maida manunemi sa bagay manong ada nakaantak nga deposito ang urnong mi iti bangko. Ang kananama, nga isuntot maaramat para iti masakbayan, nagditalungan na kami. Awan ko sa pulag pa, kinapod Diyos manong. Iti agtultuli lata ka na, iti panagtarabay na kada kami, nagsipod na nagbalingan na pudno ti asawa, akasmet iti kinapudno kenkwana. Sisyak lang ti babae ti biyag na, asumat kanyak nga isusulang ti lalaki ti biyag ko. Da kami laeng, itis pamilya. Naragsak, natalinaay, awan di dumteng nga nakana nga problema. Dahil nga rin, ti pagkasaritak, manong nemi, kadagyaman naklaunay kain ka, iti anos mo nga nangornus, kalpasan nga senteng ka, ti detalyen. Agyaman naklaunay, iti anos mo, nga nangibasa. At sabi kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag, kadagidi patag ganun nga nagbuya. More power to your program, manong. And God bless. Toy, nga radagyaman nga pagayam mo, Marie.